Para maproteksyonan ng mga batang Pangasinense laban sa measles o tigdas at rubella o tigdas hangin, inilunsad sa Pangasinan ang pagbabakuna sa mga batang edad 4 pababa. Katuwang ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan ang Department of Health sa programang ito. Malaking bagay para makaiwas sa naturang mga sakit ang pagbabakuna dahil nagbibigay ito ng karagdagang proteksyon at naiiwasan ang pagkalat nito sa komunidad. Kamakailan lamang nga sa pag-arangkada ng programa ay nabakunahan ang aabot sa 220 na mga bata mula sa Lingayen. Ang mensahe po natin ngayong umaga ay simple lamang po, ngunit napakahalaga. Vaccine saves lives. Samantala, isasagawa ang malawakang measles rubella supplemental immunization activity sa buong lalawigan ng Pangasinan mula August 10 hanggang 28, 2026, kung saan inaasahang mas marami pang bata ang mabibigyan ng libreng bakuna. Kaugnay nito, muling hinikayat ang mga magulang at tagapag-alaga na samantalahin ang libreng pagbabakuna at tiyaking mababakunahan ang kanilang mga anak. Jose Robert Inventor, RNG News.